Hey guys, this is Mac Garage again and welcome to my channel. And today I'm gonna show you how to replace the brake drum on Toyota Vios or Toyota Yaris. So punta tayo sa my backside. So ang una natin gagawin is of course kailangan natin itong i-lift yung sasakyan and alisin yung gulong. Start natin ang pag-alis ng gulong. But before that guys, ipapakita ko muna sa inyo yung of course yung nabili natin. So ito guys yung shoe kit na nabili natin. Okay. So this is 4 pieces. 4 pieces yan, isang set yan guys. Make sure nyo lang pag bibili kayo ng shoe kit or brake pad dito sa may drum brake nyo is meron siyang tinatawag na ganito. So itong anong to, purpose nito is guys is para gamitin to doon sa may handbrake. So dito nakakabit yung cable ng handbrake and ito naman yung pares niya. So start tayo sa pag-alis ng gulong. So ayun guys, natanggal na natin itong gulong. So simulan na natin yung pagtanggal nitong brake drum dito sa ating preno. So ang gagawin nyo lang dito guys is pupukpukin nyo to. Ayan. Huwag naman sobrang lakas. Yung tama lang para lang maalog yung pagkakapit niya dito sa may stud dito sa may nito, sa may ilalim. Kung matigas pa rin naman guys, meron yan ditong butas is ang size niyan is 10 mm. Pwede nyo pasukan ng tornilyo and then higpitan nyo dahan-dahan magkabila. Ayan. And then itutulak yan nito. Tutulak yan itong brake drum. So now pupukuin natin. Ayan. So lambot naman. Ayan. So bali dito yun, tutulak yun dito guys kung i-spray nyo. So ganyan kadumi yung loob ng ating brake drum. So kailangan nyo dito ng mask. So start natin linisin bago natin tanggalin. Yan. So yan guys, nakita nyo malinis na no, kumpara kaganina. So tatanggalin na natin siya. Ang gagawin lang natin guys is kailangan natin tanggalin itong lock na to, itong dalawang lock, and then itong spring dito sa may likod. Ito yung nagsusupport dito sa may adjuster nitong brake shoe. So pagtanggal lang yan, ipipihitin nyo lang to. Yan, kukontrahin nyo dito sa may likod, then magpapapam na yung spring yan. So bali ganito siya. So nakaganyan siya kaganina, di ba? So ikutin nyo lang yan, then lalabas na yung kanyang lock. So tatanggalin natin tong spring na to. Okay. So susundutin lang natin to ng screw, flat screw itong spring dito para bumaklas yan, humiwalay. Then sa lower part niya guys is meron siyang spring. Okay. So ito yung kanyang brake, handbrake. Ito yan, handbrake yan. So atakan nyo lang yan, ganyan. Tatanggal na yan, yan. So natanggalan natin. So ito yung adjuster niya guys, yung automatic adjuster ng ating brake. So guys, ito yung ating brake adjuster, yung automatic adjuster. So once na-reach niya na or nagbabawas na yung ating brake pad, ito yan, nag-automatic yan mag-adjust. Ipinupush nito yung
pinupush niya yung preno natin para bumalik sa certain clearance ng ating brake pad and ating brake drum. So you don't need to adjust this one. So pagka sinabi ng mga mekaniko na adjust natin yung ating preno, huwag kayong papayag guys na i-adjust yan. Depende na lang kung sira tong stopper. So yun, pwede nyo i-adjust yun. Pero once na hindi pa rin yan sira yung stopper nyo, wag nyo papa-adjust. So yun, kabit natin guys yung bago. First linisin muna natin tong of course yung preno. And ito guys yung ating, kung nakikita nyo to, ito yung ating piston. So kabit natin, linisin muna natin guys, and then kabit natin yung bagong brake shoe. So gamit tayo ng diesel. So hintayin nyo lagi yung inyong basahan dyan sa lapag. Yan. Para hindi na kayo magano kasi dumi. So kung meron naman kayong pambili ng brake cleaner is magandang panglinis din dito guys. Kaso yung brake cleaner medyo may kamahalan yun. So dito lang tayo sa gasolina, sa diesel. And of course, linisan natin itong mga to. Ginamit ko dito yung fuel injector. So ayan guys, malinis na natin yung ating mga parts nitong preno. Ayan, malinis na. And so kakabit na natin yung bago. So check nyo guys, nandito yung right. So since nandito sa right side yan, so check natin yung right. Meron yan nakasulat. And for the other side, I think it's wala naman siya nakatatak, so go lang natin. So unahin natin tong bali ganito yan. Ngayon natin itong preno, yung handbrake I mean. Ang hirap naman to. Dito yan. And the other one is here. So iset muna natin yung mga nakalagay dito sa loob nito. So ito yung luma niya. Kukunin natin yung spring and then ikakabit natin dito. So meron din pala siyang ano guys, meron din siyang left and right. So ito hindi to tama, yun to sa kaliwa. So ito yung tama sa kanya. So tanggalin natin yung spring and then kabit natin. So yan, natanggalan natin yung spring. So ikakabit na natin dito. Using pliers. Yan. And it's gonna be like this. And then pit natin tong gear.
And then like that. So guys, tuwing magpapalit kayo ng brake shoe dito sa may likod, i-reset nyo lagi itong gear. Ayan yung adjuster niya kung tawagin. So babalik natin yan hanggang dun all the way to all the way here. Yan. Yan. So dapat nakaganyan siya para automatic siyang mag-adjust mamaya pagka pinreno natin. So ganyan muna natin siya. Ulit natin itong lock. Yan, bali nakaganyan siya. And then now, lalagay natin siya dito sa may loob. So once na na-position nyo na to guys, ikabit na natin itong lock dito sa may itong dalawa, yung may spring at saka yung may ganito. Yan, ilalak, tanggalin mo, ikabit muna natin dito sa loob. Okay. It's been a long day. So now, ikakabit natin yung maliit na spring dito sa may lalim. And pasok natin dito sa may dulo. Sa loob. Sa loob dapat yan guys. Gawin natin yung lock.
Tigas come on. Yan. Then now, i-check natin kung tama ba lahat, naigpitan ba natin bago natin ibalik yung brake drum. Balik na natin. Everything is locked. Okay. So yun guys, natapos na natin yung pagkabit ng ating rear shoe or brake pad dito sa ating likod. So hindi ko na papakita sa inyo yung kabila kasi parehas lang din naman to ng step. So pinakita ko lang sa inyo itong isa. So kung meron kayong mga katanungan about sa sasakyan, comment lang kayo sa ilalim and I will try my best to answer all of your question. Yan guys, natapos na natin. So ganun lang ka-easy guys magpalit ng rear shoe brake dito sa ating sasakyan. I think this can be applied also with the all type of na gumagamit pa rin ng drum brake. So hindi yun magkakaiba ng components sa loob. So magkakaiba lang yun, magkakatalo lang yun sa mga spring, pero yung fundamental pa rin ng brake is pare-parehas lang guys. Hanggang dito na lang guys, and I hope na may natutunan kayo ulit dito sa video ito, and we'll see you with my next video. If you are new here on my channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell para magkita-kita ulit tayo sa mga aking tutorial video or DIY video. So hanggang dito na lang guys, and thank you very much sa inyong lahat, and bye.